Aksyon ko sa mga nangangailangan, aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan, aksyon ko patuloy na magsisilbi. Isang masipag na pilantropo, sa hirap at ginawa kasama mo. Malapit ang puso sa mga natutulungan, may aksyon lagi sa nangangailangan ng idol nating congressman. Marami nagawa sa Kabikola, nangako Bicol sa pamumuno ni Kong Zaldico. Aksyon ko, may magagandang programa sa buong bansa. Aksyon ko, sa anumang kalamidad handang tumulong. Aksyon ko, ang ating katuwang sa kaunlaran. Aksyon ko, si Kong Zaldico maaasahan. Aksyon ko sa mga nangangailangan, aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan, aksyon ko patuloy na magsisilbi. Sama-sama tayo sa pagtutulungan, kasama mo ang aksyon ko. May mga tulong sa kabuhayan, sa edukasyon, infrastruktura, may benepisyo, may mga ayuda, medikal, pinansyal at teknolohiya. Senior citizen, kabataan, lalo sa may mga kapansanan, mga planong na isakatuparan, may malawak na bisyon sa kabutihan ko. May magagandang programa sa buong bansa. Aksyon ko, sa anumang kalamidad handang tumulong. Aksyon ko, ang ating katuwang sa kaunlaran. Aksyon ko, si Kong Zaldico maaasahan. Aksyon ko sa mga nangangailangan, aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan, aksyon ko patuloy na magsisilbi. Aksyon ko sa mga nangangailangan, aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan, aksyon ko patuloy na magsisilbi. Aksyon ko, aksyon ko. Sarong maray na pagkahapon mga kaaksyon, aldaw kita ngunyanin Webes, petsa 8 na kan bulan kan Hulyo taong 2021. Kami ang sa inyong magkakairiba, dahil iba, Remy Araneta Mindones, and Ma Salvador kan Bicolanja. Ako man po, ang sa inyong lingkod, Mr. Siram, Joshua Martinez Jr. Mga kaaksyon, ang programang ini atong sa inyo kan ako Bicol Party List. Ini man ang programang kakampi kan mga inaapi. Kasurog kan mga Bicolano, katabang kan mga nangangaipo. Inian, Tabang! tabang! Ora mismo! Mga kaaksyon, live na live kitang nadadangog sa 90.7 Radyo Ragon Legazpi as in 88.7 Radyo Ragon Birac, Catanduanes. Mainit na pagkahapon partner sa imo ngunyan na aldaw nin Webes. Siyempre ang Peder 2 kan APEC daing kuryente hanggang alas 5 nin pagkahapon. An makaira ka ni partner sa mga nag-online class, apektado Kaya naman. kung nakikinig kayo mga kaibigan sa APEC, APEC, salamat sa inyong napakainit na araw ng Webes. ha? Serbisyong apektado. Pakabayad-bayad ko kan Lunes, dahil man, mainit. apektado talaga ang mga konsumidores partner. Inot, kadaklan mo niya nasa online class, o iba man nag-webinar. Pero in fairness naman, subago, naagihan ko, di pagkapalsok tulos kan kuryente. Nag-iikot sa mga pighay yata na kontraktor kan APEC, nagtatanggal sinda kan mga sanga. Duman sa mga clearing operation partner, operation. katuwang dyan ang DPWH. Yan. Ayan. Ay, maray na pagkahapon muna sa mga paraantabay niya to via FB Live. Siriman, syempre, sa mga paradalog niya to via radio. Yan, gulpiman Radyo sa tuya. Oragon. Nagdadangog sa Radyo Oragon. Diyan sa mga kabubuldan, mga gilid kan salog, dagat, mabatag, maabaka. Kumusta ka mo dyan? Kumusta ka mo dyan? And syempre, Sa Bira ka partner. no, sa Bira. Sa Bira, Maabaka. Maabaka. Kaswapon partner, may nanggana kita, gikan sa Bira, Catanduanes. Oo. Congratulations. Tapos live man kita ngunyan sa Facebook. Correct. Sa paagian kan Action Ko. FB page. FB Action page. Ko Center. Ayan. And syempre ngunyan, dahil Kaya, petsa 8 partner, Uy. may nagsiselebrar ngunyan kan sa iyang kompleanyo. Sisay. Happy birthday sa prettiest and
ano nga po nga ni kayan, youngest, yang undig di partner. Si Shaira, happy birthday! Para sa mga GIP, ano nga napili ni Shai? No comment. Alvarado. No comment ako dyan sa imong mga Ano? description na itinaw sa iya. Youngest- Because I always believe In a saying that. na to see is to believe. Dahil ko pa man nailing Paglawas siya. mo dyan, partner, mailing mo dyan. Oo. So, sa likod ni Nay Marge, Parang nailing ko magayon dyan si Ate Marge. sabi ko, youngest. Oo. Youngest. Tapos sa ang ibong, si Shaira kung minsan ito. nailing ko ang mga gwardiya dyan, magagayon. Gadakol ng mga babae na gugwardya na ano. So, ayan, partner. And syempre, batiun taman, partner, takasuha po. Oy, Naglulugulugos, syempre. partner. Ha? Ano nga yung term na yan, na naglulugulugo? Naghinanakit. Nagtatampo. Nagtatampo. So, mga iba man na GIP dyan, partner, nakatutok. Si Ken, si Hannah, si Mabel, Alwin, kadai ka bali si Teddy, bako siya GIP. Sige, Gucci. Ayun. Si Jody. Ay, Jolie. Ayan. Day ka pala na. Day ka pala na problema partner Ayan, sa happy listening sa inyo and happy watching. Day ka pala na problema partner sa viewers. Oo, nata. Saka listeners. Senda Huwag ka pa- ng siguradong paradangog at saka Oo. parang sa mga GIP. Ngunyan partner na aldaw, syempre medyo pigigirumdum ko lang, ikapitong taon na death anniversary kan sa kuyang mahal na ina. Ikapitong taon. Oh, Okay. 7 years ngunyan na Aram ko pagkalda. na masaya na siya sa kanyang kalagayan. Oo, at Kasi saka, nakikita niya ang kanyang anak na... Hindi ko makakalimutan ng aking ina sapagkat siya ang kauna-unahang nagsabing gwapo ako. Yan. Siyempre, number Nung una one. akala ko binubula lang ako ng nanay ko. Pero totoo pala. Pero nung dumating na sa aking nagtabulate ako sa mga nagsasabi na gwapo ako, dumating na sa punto na umabot na ng mga 300,463. Ay, sus. Naniwala na ako na totoo ang sinabi ng nanay Ako ko daw, at aputada hindi siya ako. nambubula. Aputada ako, partner ko. Ilan na nagsabi sa'yo na maganda ka? Pira sa imo? For 343,363. Dikiton pa sa nan. Sa 1 million na. Ay, mas marami ka. Sabi ko, aputan mo ako kung gwapo ka. Ah? Aputan mo ako. Wag na. Ayun na, dali na. na. Aputan mo nga ni ako, tamasimbag ako. Di ka na. Kasi kung kita man sa nanggo. Makakadagdag ako duman sa mga Di na, nagkarang. di baling wag na madagdagan. Basta wag na. Sige na, sabihin ko na nga ni partner. Sabihin ko na. Oh, may tiga-apod na magayon si Rems. Oh, 900,000 mga tindero sa saon. Natiga-apod magayon si Rems. Di ba? Sabi ko na sa imo, 900 na mga tindero sa saod. Oo, kasabay pa dyan sa mga kuyans. Salamat, Muslir. Talaga, Muslir, ika na talaga ang number Day one. pa dyan, partner, sa mga nagsabing magayon ka, yan na 900,000 na. Day pa dyan kasabay sa mga badyaw na nagsabing magayon ka. Ayo. So, mga manidi. Oh, tapos palan sa agaman, birthday man o kumpleanyo man kan sa kuyang sulusulong tugang. Partner. Si Buboy. Birthday Ay, man sa si aga. Kuya Buboy, happy Birthday birthday. sa aga. Partner, digdi na kita, tanasa linya na si COP, ang Chief of Police Yun ng na nga ni, Sorsogon. nangalas naman ako sa imo. Ano bang yaon dyan sa tarpulin na yan? Taday ka natutunawan kan Kung patarpulin mo. Kung nagigirumduman mo, partner, kasuod ba, naging urulay ta ining manungod partner sa naibugtak narumduman sa ko kasud tarpulin ba? kang Sorsogon City Police Narumduman ko Station. kasudma, so tagapagtaram kang DepEd, day man aram so pinagmitingan. Kaya nga ni, baad lamang si COP, ma-include Sige. sa tuya kung Sige. ano itong napagulayan. Sige. Kung ta partner ang lado, tanganing mabalanse tayo ng informasyon kung ano na ang ginigibong investigasyon, kan talaga, Department of partner, Education, ano man ang estado kan PNP, aram Partner, ko naghagad ng dispensa. Talagang sinadya mo na makontak Of ang course. COP. Ganyan kita digdi partner, dapat balansyado, asin masasariga na impormasyon. Sige. Nasa balyong linya si Police Major Jeric Don Sadia or Sadja. Maray na pagkahapon tabi, Chip! Oo. Endo, asin sa mga kaindong mga avid listeners po. Ayan. Salamat tabi, Chip. Sa mo tabi nga pagtaunin onra sa Samuya tabi. Kasabay ko man tabi digdi o tabi, Chip. Aside kay Remy, kasabay ko man tabi si Joshua Martinez ang sa kuyang kapartner. Police Major, mayapot ko lang tabi, ano ang naging resulta kana dialogo tabi nindo sa Department of Education. Manungod tabi digdi sa naibugtak kana Sorsogon PNP na kabali ang propesyon kan paratukdo na posibleng manlupig. Ganito po yan. Kahapon po nakausap natin ang yung Alliance of Concerned Teachers Sorsogon Chapter
And of course, yung DepEd Sorsogon City or yung Division Superintendent Head na si Dr. William Gando together with his staff. In our dialogue po, we express our deepest and sincerest apology because of the tragic and unintentional incident. Nagkaroon po din ng dialogue and of course, naghumingi din po ng pasensya si Dr. William Gando on behalf of the teachers po because of the outrage. Hindi natin kasi maiwasan na magkaroon ng kung din sila ng retaliation of that incident. So, Opo. humingi ng paumanhin si Dr. Gando and tinanggap po nila ng buong puso ang amin pong taos puso din na paghingi ng sorry sa kanila because of the incident. Opo. Ang sabi po ni Dr. Gando na sana po patuloy ang aming good working relationship because of our common interest to serve the people of Sorsogon. So sana po sa Lunes po i-air niya din yung kanyang interview sa mga viewers niya ng mga teachers in the Sorsogon province so that mapacify na po yung pangyayari and at least nag-usap-usap na yung mga heads of offices tungkol dito para po maiwasan ang ganito. Part of mga action taken din po is na-retrieve na po yung 20 posters na binigay po sa mga barangay. So na-retrieve na po yun. Nagkaroon po tayo ng dialogue sa DepEd officials and patuloy po ang ating public apology sa ating mga nasaktan sa insidente ito. Opo. Police Major Jeric, nababanggit nindo tabi na tinanggap naman kang Department of Education initabing pag-agad nindo ni na dispensa, pag-agad tabi nindo ni na pagsabot. Pero habuton ko lang tabi, Police Major, ano ba nagiging proseso o initabing pinag-aagihan ka na pag-reproduce ng mga tarpaulin o initabing mga pamphlets bago tabi iniunin do totalmenteng pigpapublish tabi? Apo, Madam, that poster originated last March na nagkaroon po mayroon po kasi kami advisory council, yung PNP. Opo. Yung advisory council po na yan is a multi-sectoral agency composed of the different sectors dito sa Sorsogon City. Meron nga po dyan na member ng academe. Dalawa po ang members ng academe dyan. Meron din pong from the local government unit, other government unit, and civilian, as well as mga senior citizens. Lahat po ng sector represented po dyan. However, sabi po sa atin ng isang member ng advisory council who requested anonymity na hindi po yan talagang intensyon na gawin. But then, ang process po yan, I'm saying to you, ang process po na yan is present yan through a PowerPoint presentation. Medyo maliit yung ganon na pagkasulat dun sa isang sektor nga, medyo maliit ang pagkakasulat. So, dahil maliit nga po, hindi gano'n na napansin at naipadala po yun nung March pa. So, yan po ang aking na-imbestigahan because baka po hindi niyo pa alam, bago lang po kasi ako nga po dito as officer in charge ngayong June. So that happened sometime on March this year. Kaya po yan ang naging facts and background sa nangyayari po. Opo. So bago ka pa lang po, congratulations Tabi Police Opo. Major Jeric. Anyway, Tabi sir, nagsorry naman ang Sorsogon Central Police Station, Opo, ang hindi Sorsogon lang po PPO, pati Tabi si Police Asa. General Elazar. Opo. Kasi po, we acknowledge, hindi na po natin may iwasan ng problema. We acknowledge the problem, we admit that there is a problem na nangyari, but then, human as we are, we commit mistakes, kaya po, humingi po kami ng pasensya, ng dispensa, sa atin pong naapektuhan na sektor na kung saan nagmumula ang mga future leaders at pati yung mga leaders natin ngayon. Opo. Nangyari na Tabi iyan na Police Major. Ano Tabi ang lakdang or promesa kan lado Tabi kan PNP na dahil na sa Opo. liwat Tabi mautrong araw Tabi kaning sitwasyon? Opo. On my end po, as the new officer in charge, I assure them, ang ating pong sektor ng edukasyon, that this incident will never happen again. I know that you will also feel the same kasi meron tayo in every family. I think there is one or two teachers just like me. Meron din po akong
mga pinsan. Ang aking pong mother is dati doon pong edukador before siya pumasok dyan. So, I was also hurt by the incident. I was saddened by the incident. Opo. Meron din pong members, sabi ko nga nakakadim, they were also saddened because they were also members. But then again, namali lang po yan. Hindi yan po intentional na masaktan nila yung iba, lalong-lalo na masaktan nila ang sarili nila. Because they are also part of that sector. So, dahil namali lang po yan, we will ensure po that we will be meticulous enough to review whatever campaign posters against crimes, drugs, and terrorism will be posted in the internet and other platforms. So we'll be meticulous enough, i-review natin yan from time to time so that hindi po makalusot ang mga ganitong incident po. Opo. Magiging leksyon na sa inda partner. So kumbaga Hindi COP nangangahulugan na sa mga masunod na mga proyekto or mga programa kang PNP, Sorsogon, riripasuhon na marayan sa indong mga Yan, patarpulin. tanganing dain na ini mautro kasi may nagtatarambaga si OP. Natangaya garitig single out so pagiging sa mga paratokdo, pwede man ngaya na pulis. Pero ngaya sa mga ako, posibleng naintindihan ko man rapist. partner, naintindihan ko man na antropa kan PNP dyan or sa mga nagiribo kan tarpulin. Taba ko man baga mga perpekto. Iyo nga ni. Dahil mang kiintensyon. Ayan ang paliwanag dyan partner, ang pagkakamali ay nangyayari talaga dahil sa pagkat tayo ay tao lamang. Tao lamang. Kumbaga, there's always a Hindi room tayo for perfecto. improvements. Pero ang kagandahan dito, partner, si COP mismo nangangako, nagbigay ng assurance sa mga nasa sektor ng academ, mga guro, na hindi na mauulit ang pangyayari dito. Ay, si OP may hapot mi lang tabi kasi kasuhapon nakaulay mi man tabi na tagapagtaram kan district kan Sorsogon sa DepEd tabi. Dai niya nabanggit kung ano ang pag-ulayan. So nilalaman kan mga napag-ulayan kasi dai siya kabali duman. I guess kabali ka tabi duman si OP. Ano tabi so content ka na pag-ulayan? Yung po sabi ko sa bago kanina, sa bago po, sa pag-uli ni po kang Division Superintendent kang siyudad, kay baantay ang staff, sa inda po man, nalugod na katanggap ang pamayang paghagad ng dispensa sa sarong insidente na dahil tamang po pinto kayo. Opo, so Kumbaga, nasettle na. na-settled na. Nasettle po. Opo, although po nasaktan, dahil tamang niya naiwasan, but then pinaintindi niya na po sa iyang pag-iiba, na ini po na aksidente na ilaglang and pinaintindi niya naman po na kami po naghahagad ng taas pusong dispensa sa inda and nag-assure naman po kami na dahil na po ni Mautro. Nag-assure naman po ang pamayukan sa indang opisina na magiging partner limang gihapon tinda sa mga endeavors designed para po maproteksyonan ang mga estudyante, maproteksyonan ang mga Sorsogano. Chief, day man daw mangyari, Chief, na pasimple so mga teacher pag nagtukdo duman sa mga estudyante ninda sa paagikan module ang maging sample man, pulis. Police. Ano po yan, sa linggo po, ang liderato man kang edukasyon, mga professional yan, ang liderato kong edukasyon na kaya ninda na i-handle, opo. na hindi na ma-handle ang sitwasyon, na isabi nila na hindi po isolated cases lamang. Na sana po naintindihan nila at na po hindi pagtadakulaon ang sitwasyon na magkaugwan ng damage sa duwang organisasyon na parehas man nasa gobyerno. Opo. Si OP nababanggit tabi nindo na sa page tabi kan Sorsogon na CPS, nagbugtak na tabi ka munin na pagkaklaro, siring man tabi sa mga pinablish tabi nindo, ni-retrieve naman tabi. So kumusta tabi? Mapatarpulin man giraray ka muna, mayo na duman sa term na teachers. Tanganing mas maliwanag po. We'll be meeting with the advisory council and if there is a need, kung meron pa talaga ng mga incidents, we'll review the crime trend, the statistics. Kung sa tingin po natin na may prevalence pa yung rape incident, magkakaroon pa rin tayo ng massive information drive. Katulad nito po yung mga posters para po mas maintindihan. But then again, sabi ko, we'll be meticulous enough to proofread whatever campaign posters ang ibigay namin na walang masaktan at walang masagasaan sa anuman po aming ibibigay na impormasyon.
Opo. Sir, last na lang po ito, partner. May habol ka? Di naman, Opo. partner. Last na lang, tabi Police Major Jeric Don. Ano tabi ang mga masunod nindong aktibidades o mga proyekto or programa na ka-involve tabi ang Sorsogon CPS? Go ahead, tabi. Nawara. Naputol na. Naputol na pala, no? Para mo, partner, tama itong sinabi niya na sana dahil naman magbugtak ni na, kumbaga, issue Oo. between academe and the PNP. Kasi kung may mga teachers dyan na medyo maraot man subuot, pwede man baga mag-sample pag nag-leksyon. Ayan, Nasa linya giraray si si Police COP. Major, naputol Opo, tabi opo. kita o COP, kung igwa tabi ka mo nin programa, aktibidad na may relasyon tabi sa Sorsogon City Police Station, go ahead tabi COP. Unang-una po, pinapasalamatan ko po kamo na sektor kang media. Because of you, napapaabot na po ang turag kayo ni, napag-agad ng apology. Pag kung wala kayo ng mga responsible media, hindi makakaabot sa tao sa mga sektor na gusto namin i-reach out. Salamat po sa pagkataon na na-interview niyo kami. Rest assured po na kahit kung anong kailangan niyo po sa amin, we'll be willing anytime, 24/7, tawagan niyo lang po ako para makapagbigay ng impormasyon na kinakailangan ng publiko pag naparehas natin gustong pagsilbihan. So, pinapanawagan ko rin po na let the issue rest, na wag na po natin palakihin at wag na po natin isipin na kung ano man. So, nandito po kami with a common interest. Sabi nga po ng head ng SEPTA dito sa Sorsogon City, with a common interest, pag-serving the Sorsoganon, magtutulong-tulong pa rin kami na magtrabaho para mag-heal kung ano man yung nagawang dulot nito pong isang insidente na very isolated po. Opo. COP Police Major Jeric Don Sadia, maraming salamat po sa sayong Maraming panahon salamat at po. oras. Mabuhay tabi ang Sorsogon CPS. Partner. Thank you po, Marina po. Apo, Thank katuwang you. niyo po kami, Police Major Jeric Don, sa mga programa as in mga pagpapaabot tabi nin mga impormasyon, Opo. balancing impormasyon sa tuyang mga kababayan. Opo, salamat nun po sa inyo, madam. Salamat nun po, sir. Okay, salamat po. Ayan. Ayan, partner. Naisip ko lang, partner. Siyempre, nangyari na. Dahil naman ito may babalik. May patarpulin na nadamay sa mga teacher. Natural, may mga teacher na naghinanakit. Nagkirad, opo. Kaya naisip ko ba niya kung may mga teacher na, although nag-ulay na, nag-istoryahan na sa mga heads. Magbalos baga. Makagibuho na example. Halimbawa, magleksyon sa leksyon. Gibuhon man na ang mga PNP ang isampol, partner, na yeah. siguro Dayman. Spell nga, mastermind. Sa Mastermind. mastermind sa pagadan niya sa araw kani. Ang kaulugan nga ka ang pulis. Wala. Bumalos Dayman. baga. Pero Day, sana. Ako saludo kita, partner, sa mga paratukdo na Kumbaga, okay na ito. Sana matuldukan na ang pangyayari niyan. utron ta, partner, Nagkasinabutan na. Inako man kan pulis Lado kan sa PNP. indang pagkakamali, pagkakasala. Inako man so responsibilidad and nangako sa COP na dahil na mautro giraray. correct. Kasi ining isolated pangyayari ngini. cases. Oo. Kumbaga, ako manindaan sa indang pagkakasala and day man sinda nagsisingle out. Oy, kaya kung may mga comment pa kamo dyan, Ay! mag-comment ka mo. Ayun pala yung partner. Siyempre, live na live kita. Basa unta man na live ang comment. Okay, ikaw muna, partner. So Basa. mga kababayan ta, so may mga nagdadangog sa Radyo Oragon, pwede ka mong mag-text sa mga number niyo. And siyempre, sa mga nakasubaybay digdi sa... Pwede ka mag-comments regarding sa napag-ulayan ta. Kumusta man para sa Indo? Okay lang ba itong ginibong pag-aagad ng dispensa kana lado kan PNP? Or sa iling nindo, bako pa sapat so pag-agad ng dispensa? sabi Ano digdi sa nakaya? partner, dapat kaya punduhon na ang mga patarpulin na yan. Sayang kan kwarta kan gobyerno. Ang gobyerno. Sala pa ang mga naisusurat. Ayan. Si Jenny Lee nakatutugman, Uzela Bidas Mindina, partner. Igo kita ning 1,000 viewers. So, ilan mo partner ha? 1,000. Rexy Joy Barado nakatutugman. Justin Lorica Arango. Maray na pagkahapon. Nakatutugman si... Anong basa daw ka? Ayan. Cheryl Bongnalos. Makaskaso ng mga nagko-comment. Maray na pagkahapon tabi sa Sendo Gabos. sabi digdi partner. Mapili kita ning winner partner Sabi sa mga digdi- mapaabot nin komento, reaksyon, manungod. Duman sa issue pa man giraray.
Tama si Idol, day na kamo maginanakit mga teacher. Bumalos na sa namang kamo sa Pagi kang. paagikan sa indong mga pagtauning ehemplo sa indong mga pigtuturo sa mga aki. Tama. Tama baga? Tama. Action ko, Santa Maria daw po, AKB number 1. Sabi ni Cheryl Bugnalos man, from Tabaco, Albay. Sige, thank you so much sa tuya. Nagdagdag, 1,001. Ang sa tuyang parang tabay mo niya na pagkahapon. Anong sabi ka ito? AKB number 1. Number 1. Ay, dapat pagtarabang-tabang kitang mga Bicolano. Tangarig Yeah. pirming number 1. Correct. Kasi, sabi baga, ang liderato sa panginginot, liderato na, panginginot pa, ano, ni Congressman Saldico, ang kamauotan partner, makatabang sa mga namamanwa ang Bicolano. Dapat- Kaya dapat, since araw kanian panahon, Gibuntang number 1. gibuntang number 1. Oh, tangarig kasabay-sabay ta sa grupo man ni Idol. Correct. Ah. Kaya mga ka-action, na nabalansi tanaso issue with regards doon sa tarpaulin kan PNP na nagkirad man ang Department of Education pero natapos iyan sa indang pag-urulay na tinanggap na sa pagagad ng dispensa kan PNP. So ngunya naman partner. Kumbaga, nagkasinabutan na ang ambuslados. Correct. Yan ang importante din sa tuya partner sa programa ta nababalansi ta, no? Tanganing mayo kitang kinikilingan. Oh. Kaya baga kung minsan pigpapaisog-isog ka dyan, tangarig mabalansi tayo. Correct. Tapag medyo araniyon kita, matuwal kita bata, magabat-gabat ka. Ay kitang bisita ng yan, partner, na mga Dahil, pigil friend. adaw mo niya ning Thursday partner, ha? Webes. Saga naman. Oy pala, nangungumusta pala nito. Ano daw kung inad niya na ano? Si Shirley, Shirley. ano ito? Shirley. Marianne. Marianne. Ano daw kung inano na ni Mark? Kung sasabi niya baga, i-add mo nga Si ako. Mark alias Ay, Labak- i-add na ka nga ya, i-confirm mo. Si Mark alias Labakara. Labakara. Ayan. Diba? Tapos ano siya, partner? No girlfriend since birth. Oo. Kung sino ang inilusyonan niya, gabos, takta. Duda ko si Mark, dahil pati karog ka. Siguro, yun naman, partner. Ikaw man, masyado ka man na judgmental. Adi, Ano? ayan mga ka-action, si Pucholo dapat turuan ito ni Adonis. Kilala mo si Adonis, partner? Kaya Si Maki. gustong sabihin, kung si Mark Pucholo, dahil parugan, ang grupo-grupo niya, pirme, si Batista. Si Batis. So, ito yan. So, wrestler ba ito? Oo, diba? So, Anong first name ni Batista? Becky? Sabi ni Ryan, Becky. Dave. Yan. Basta, Basta si Batista, Basta itong partner, pag napiyot ka na dayman, partner, maarog ka na kanina. ang lalaki, pag since birthday pang girlfriend, gustong sabihin kayan, grupo siya kan mga tagahanga ni Batista. So, wrestler. Grabe ka man, partner, makataoning ano? Si Nico. Tapos, pinsan niya si Kuyan, so amigo ko si Jonah Salcedo. Amigo mo si Juna Salcedo. Oo. Kang Tapos, Pinas Tactical Kung medyo, Nation. kuha naman, yan, si Taga Tactical Nation. Diba? Tapos pinsan pa ninda si Kung Joey Salceda. Ganun pala. Mga aruging kayan. Magpirinsan yan, Batista, Salcedo. Salceda. Alaka. Iyo talaga? Iyo, tas sa barangay mi, ang narapudan nila primo. Kaya ako nakataramkaan. Bahala ka kayan. I-justify mo yan. Primo nga ni magprimo. Kamo ni Pading Greg, ano nga po do? Primay, ano primo. kamo? First cousin. Iya, sabi ko magpirinsan. Pati si barkada tang announcer sa Sursogon. Narurupor ako sa Sa iyo, Sursogon, partner. may barkada kitang announcer. Si Jay, primo. Jay. Apelyido niya, primo. Kaya maski si Isay kito, primo niya. Ay! Mga ka-action! Partner, na balansi tanaso yung impormasyon manuduman. Pero sa tuyang pagwelta, partner! Sige. Mapauran kita nin pa-premyo! Kaya sa mga maun pa nagkita, mag-comment na kamo. I-send ang sa indong komento reaksyon. Tadyan kami mabase kan manggagana ngunya nin 1,000 pesos. Sa satuya yan, pagwelta, digdi lang sa tabang ora mismo. Panahon pag uli midigdio, ali kaming 6 kilometer danger zone. Bali 502 units kami digdio. So iba sa Samuya, nagbaralikan for dahil gani takulang kaming pagkukuha ang kitubig. So iba nagkaralot. So iba ararayo ng pigwaan di kainuman. So
Araw kaya ang buhay-buhay mi talaga. Then nag-abot na sa truck, nag-aagi na sa truck baga, nagabayad kaming 7 pesos ang kada sarong container. Hindi na po nindo kay Kuhan paano maghalat ng water truck kasi magbayad ng 7 pesos kada container. Importante, ikaw na po kitang malinig na libreng tubig, ano? Daing naman po nindo kay Kuhan na maglakaw ng 10 kilometro sa baba para makakuha ng malinig asin masasarigan tubig inumon. Huli tayaw na po digdi mismo sa komunidad nindo ang malinig asin bastanteng tubig. Pero sa kunya, dako lang ang pagpasalamat ni sa inot na digdi sa ako Bicol. Nakabitulos ang nainot na natawan digdi o. Kaya salamat na dako laon sa ako Bicol digdi sa bilog kay niong resettlement sa mga. Kami po sa ngaran po kang organisasyon ang BRAID, ako lang po ang samuyang pasasalamat, araw kay yanta, nautog manggilayon sa samuyang pangaturugan. Kay Gwaki, so itong maray na inuman baga ng tubig. Ay ito ang primerong kaipuhang kang tao talaga dito sa mga sa resettlement. Ayan, dako lang salamat talaga. Congressman Saldi, dako laon sa bilog ming puso digdi sa laog kay ning resettlement. Dako laon ang pagpapasalamat niya mo. Dahil may kamalilingon habang kami nabubuhay. Magkaburunyo, Bicol. Magkasararo, Bicol. Magtabang sa kapwa, anmawot. Daing pa ibabaw, daing pa iraro. Kapos kita maguswag, igurahaw ta. Ako Bicol! Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa. Kung may lugar ka mong namiss, mga pagkaon na nahidaw, pangyayaring gustong balikan, ipadara po ang litrato o video sa Action Ko online TV page. Sa tuyang papasyaran ang na mismong lugar, Sabay tang tanaan ang nahihidaw mong pagkaon. asin sa tuyang babalikan ang mga pangyayari ng dara, ikaw ba sa Indo? Nahihidaw ko. Digdi lang yan sa Action Ko online TV page. Nagbabalik ang tabang ura mismo. Ayun, nandoon mo pa. Pero maroon lusot na kita dyan. Partner! Batihan na muna sa mga nagpapa-shoutout sa imo. Ay, so mga nagpapa-shoutout sa tuya, arog ki Julian, hari ng Saudan, hari ng Pansitan. Si Julian Luna. Ayan, sabi ni Julian. Julian, hari ng Saudan, Julian, hari ng Pansitan. Ayan. Si Julian Luna, partner, puon duman sa... Tagahanga mo yan. Tagahanga mo yan. Ginikanan ko, puon sa nagbalyo Taga-barangay, ako. Manumbalay, Magnito, Albay. Ayan. Tapos mo yan, temporary residing dyan sa May Tinago. Tapos si Rowie si Mapranca, pirming nakasubaybay dyan sa Barangay Maray na Rizal. pagkahapon sa Rowie, Sinapagkanda. Tapos kan sa ro, after kan programa ta, nagdiretso ako duman sa parlor. Nagpaputol akong kuko. Tapos, Sabi kan so, may magayon na babae, nakasabay ko, nagpa-manicure basta pedicure. talaga magayon na, Sabi hiling mo tulos. Sabi kan magayon na babae. Di ba,
Pinapanood pa lang kita kanina eh. So, Sasabi ko baka yung kakambal ko po yun, ma'am. sina B1 at B2 laging Nagpasiguro magkasama. ako eh, kasi baka may... Di, ibig sabihin, si Kuhol may kakambal. Hindi, sabi ko bakit, ma'am? Wala naman, okay naman. Ako po yun. Yan! Tako Ay, may nagsabi ng nagpapa-shoutout. medyo negative. Ay, bako ako ito. Ayan, shout out shout out din ma'am. Sabi ni Brian Diaz Magdaon. Ayan, Brian Diaz Magdaon, hello! Oy, so mga nagdadangog dyan sa Radyo Uragon, magparamdam naman kayo. Mag-text ka mo sa number ko, ha? Ayan, ito ang number mo, partner. Para maaraman ko lamang kung nagdadangog lamang ka mo Ito eh. ang number mo. 0917-388-4519. Hello? Is this Joshua? Otro po ko ha, ang number ko po 0917-388-4519. Pwede ka mong mag-text dyan para mabasa ko. Pero may warning ako sa inyo. Dahil ka mong mag-text na where na you, dito na Dito me. na mi. Paan, ha? Room number. Shout out po sa mong mga Ay, tagay. Kansaro, partner, narumduman ko kaya. Kansaro, di nagkakarigos ako. Pagluwas ko niya, ako dagiton si Mrs. Anata ito. May nag-text pala. Sabi niya, musta ka na? No, aring-girar kita mairin ng mahal. Iso. Irin mo, na dagit siya. Sa inay. Ah. Di, hanap ako. Oh, may misis ka na? Gwa. Sabi mo, kansaro da eh. Ay, gwa. Ika talaga. Baka bakuman ako sa nakauron mo. Bakuman nga na ako sa kauron mo, iba man. Ay. Ako, yan partner yan, ha? Kamong. Ini ha, medyo maiba muna kita. Luwas muna kita sa script, ha? Kamong Sige. mga padihong ko na mga lalaki, lalo na ika-bus Nico, idol, ha? Pag may nagtanong sa'yo kung may girlfriend ka, aminin mo kagad meron. Pag may nagtanong sa'yo, babae, may asawa ka, kung may agum ka na, sabihin mo may asawa ka. Wag na wag kang magsisinungaling. Kasi kung minsan, nagkakaroon man sa ng problema pag igwaning art of deception na inapod. Ngayon, Ayun talaga. kasi ganito yan, partner. Asler. Sinabi mo na may asawa ka. Sinabi mo na may girlfriend ka. Tapos gusto niya pa. Spy ka pala. Hindi mo na kasalanan yun. Spy pala ni Mrs. Pero kung nagsinungaling ka, ay may bad intention ka. Oh. Pero, ulitin ko, pero kung sinabi mo na sa kanya na may asawa ka, may anak ka, may girlfriend ka, at siya naggusto niya pa rin, Matubod ka mo mga ka-aksyon sa mga pigataram-tabikan sa kuyang ka-partner. ay talagang, ibig sabihin nun, hindi ikaw ang may kasalanan, naawa ka na lang sa kanya. Grabe, style mo talaga. Adi, Tapos siya talaga ang nagkuhan. so naghapot, siya partner. talaga ang desidido. Ibig sabihin, pag desididong-desidido yan, sa kabila ng lahat na sinabi mo may asawa ko, may girlfriend ka, desididong-desidido. Ibig sabihin dyan, partner, Kwan, Talagang wala ka nang nagawa. Hindi ka na nakapanlaban. Isoy! Yeah? Kumbaga, naging open ka man, open book ka sa iya. Hindi, kasi grabe ng pagkadesidido niya eh. Talagang kahit anong depensa mo, gusto niya eh. Wala ka na. Kasi Kaya pag, nga ni- kasi pag nanlaban ka, patay ka. Kaya huwag ka nang manlaban. Kaya mabuot kang tao asin mapagbigay. Yan. Arugayan ka yan. Mga turo yan ni primo mo. Raymond Greg. Ay, grabe man. Si Raymond Greg paan binasol. Ade, pero partner, so nag-apot kan sa rukon. Ito nag-text sa'yo mo? Spy ito ni misis mo. Aren. Ito. Ade, man ako para ispayan ni Mrs. O, saro pa yan. Para day ka mo Diba, pagpara-ispayan. ma-justify na naman si partner. Ay, ako nagdadangog ka mo. Yung mga padihong ko niyan. Mga pigtatawag ka mong tip. Parte yan kang programa. Ayan. Para day ka mo Ano ang pagpara-ispayan. programa nga po ito? Para day ka mo Nagtataon ng pagpara-ispayan. Programa para sa pamilya. Dapat, day ka mo magkinuripot sa agom nindo. Tapos nagkinuripot ka mo sa agom nindo, pagpara-ispayan ka mo kaan. Kasi magdududa Dapat yung all asawa out nyo. ka, all out. Magdududa yung asawa nyo pag kuripot kayo sa kanya. Kasi isipin na, bakit nagkikinuripot ang asawa ko? Siguro may iba pa itong ginagastusan. Di ba? Samantalang kung pag sabi niya, gusto ko ng ganito, okay! Made, ang style ni Pade arog kayan, all out siya sa imo. Tanganing, day ka pagpara. Bata si Madi mo, iba man ang style. Dahil man nagataram sa kuya, dahil niya man pigitaram na gusto niyang bakalon. Gayunon nga itong bago ngayang cellphone ngayang nagmumodel ngayon si Catherine Bernardo. Alam mo na, kahit di nagsabi sa mo, bakalon mo tayo na. Ano ito, para arog ang style niya. Anyway, Mga team lang. Marami pa kayong matututunan sa akin. Mga kaibigan, mga kabarangay.
Iyan, depende yan kung i-apply nindo sa sadiri nindo. Kung kaya nindo. Basta isa lang ang pakiusap ko style sa ng inyo. partner ko. Isa lang pakiusap ko sa inyo. Pulutin nyo lang yung mga magagandang aral sa akin. Huwag nyong pupulutin yung mga hindi magandang aral. I guess hindi yun At lahat huwag nyong maganda. tutularan. Ha? I guess hindi yun lahat maganda. Alin? Ng mga tinik. Na huwag magkinuripot? Oo. Ay, halimbawa, si mister mo pala dapat magkinuripot Ay, sa si imo? daddy ko, all out man talaga yan. Oo, di tama ako. Oo, pero it doesn't tama ako. necessarily mean na all out ka, tapos itong sabi mo, dito, tanganing, mabait kang tao at magpagbigay. Tama yan. Kung grabe na kadesidido, mapagbigay ka talaga. pero mabait. Oo. Mabait. Arin. Ika. Tapos, igwa pa dyan. May makuro kumusta sa messenger. Musta? Gary partner, Di, mga, nag-reply ka na. mga realidad Okay yan na naman. nangyayari sa imo. Para mo kasunod ka, pwedeng pautang. Dahil ako nag-reply. Ay, shout out sa mga taga-hindi baka kay Albay every day nagdadangog, sabi ni Marilo Corpus. Salamat sa mga taga-baka kay hindi baka kay. Alright? Oy, nagdadangog pala sa mga, may saro pa kitang dahil nababati, sa mga taga-terminal kan Legazpi. Grupo yan sa mga para-tricycle. At saka sa airport sa mga para-tricycle, ang grupo ninda, Change My Wife Party List. Isus, my wife. Change my wife party list. Yan. Grabe man na yan. Tapos igwa pa, sa Kamalig. Ikaw ang presidente duman. Makusugon. Sa, day. Sa Kamalig, igwa man nagrupo. Ano? Igwa sa UAS. Sa panginginot kan sa kuyang Madihon, at sa kapadiyon dyan sa Kamalig, pirmi man sinda nakaantabay, grupo sinda kang Bantay Agum Party List. Ikaw pa partner. Sarong sut-sut uli party list. Balik ka duman. Ay, day. Ano ka lang advisor? Day. Ano? Pirmi Financer? na. Bako, Ano? analyst lang ako, pirmi. Taga-analisar ka palang partner. Anyway, partner, tapusin na muna yan na buwan. Sige, digdig kita. Balik kita sa script. Sabi mo kaya alipot sa script, kaya pigdagdagan ko. Sabi ni partner, bago nagreklamo nga, alipot ngayon, script ang problema. Sabi, Di ka magpara-problema kan script ko nalipot. Sa tabiltang ini, mamroblema ka kan script. Mamroblema ka kung medyo bago kitang matabil na duwa. ayun nga, kulang nga ni partner na sarong oras sa Nasamantalang tuyang gawa. sa imo pa sana, kuya na nga ni, boundary na. Boundary. Partner, Oh. kason ba? Alin, ako Bicol Party List. Sain? Sa Camarines Sur. Ayaw naman partner ang Mobile Health Clinic, Healthy Pinas ni Senador Riza Ontiveros. Kapartner dyan, partner, ang ako Bicol Party List, si Congressman Saldico, si Congressman Pino Garbin. Yaon naman partner sa Goa, Camarines Sur. Guwa o gaw? Gawa! Ang Goa. gaw partner, so mga tao yan, napigpabaraligtad ang mga litra. So mga naliligaw. Yan, diba? Gari narurumduman sige. ko kan aki pa si Sir RJ Arugayan. Aha. Nababanggit ni Miss Russell. Ali siya sa gaw. Oo, Okay. alisin na sa gaw. Kaya Marami partner, nagtubod sa pulis sa checkpoint. tanap na, kung matalino man sa pulis, nasa mutan tulos niya, kaya Okay. wala man yung lugar na gaw. Ay, gwali gaw. Yan partner na nadadalan ta, yan, so nangyaring... Garo man sa nabaaw. Saan ka ngayali? Haling ako sa baw. Yung baga. ang Pilipino. Tapos, igwa pa. Nag-checkpoint. Saan ka ngayali? Haling ako duman sa nabua. Buwa! Nabua. Ka talaga partner. Balik kita duman. Ta ikatulo partner na aldaw kan mobile clinic ni Senator Riza Ontiveros, ka-partner dyan, ang ako Bicol Party List. Grabe ang higos ni Senator Riza Ontiveros yan, At saka ang ako Bicol Party List talagang marayman ang partnership ninda. Patunay yan na bako lang digdi sa probinsya kan Albay, kundi sa bilog na probinsya kan Bicol Region. Pagkatapos kan Camarines Sur, pasiring naman alam mo sila kaya sa Camarines Norte. all out support ang ako Bicol duman sa programa ni Senator Ontiveros. Kasi nahiling ni Congressman Saldico na sa pangangaipukan mga Bicolano. May libre pagpanlugaw. Pangangaipukan mga Bicolano na ma-check upan, magkaigwang bulong, iyo ito ang talagang saro sa Parte mga yan. simple asin madalio na kasimbagan. Parte yan, partner, kaya kan programa kan ako Bicol na programa pang sa salud. Sa salud. Oo. Pangkalusugan. Ay aram mo naman ang satuyang congressman, si Congressman Saldico kan ako Bicol, basta nahiling niya na para sa ikakarahay kan mga Bicolano, makikinabang ang mga Bicolano, dahil siya nagduduwa-duwa o dahil siya nagtutubay ito. Pag-abot sa pag-ayuda asin pag-suporta sa mga arugan na programa. Duwa-duwang isip. Tama yan, partner. Maparaniman o harayo, basaan ka mabutan ni Congressman Saldi, maipaabot sa mga nangangaipong Bicolano ang tabang in terms of health. Oo, kaya gusto niya nakatabang na, kasurog pa. Correct. Yan, partner. Pero ang mga doktor ang
nakadesignar dyan tabi sa lugar tanganing check-upan ining mga pasyente na nangangaipon nin medical na atensyon. May libreng bulong partner. Kung baga asay duman sa registration. Aram mo baga ako partner, medyo May- mapaglaro ang aking guni-guni. Ano? Ano daw kung magkaigwamang kitang mobile consultation pero mga albularyoan kay bata? Ano man ang mga services na ito? Santiguar. O Santiguar ka sa plato. Hilot. Ika ngaya mayroon ka nuno sa punso. Nanuno ka sa Hilot. punso. Pakain Tapos mo. nausog ka, lalawayan ka. Oh. Tapos, Ayan. nasibang. Tradisyonal, yan ang apod ka So, ni. ano Tradisyonal. baga, uugomon mo sa Kaya, bawang or mamamang suwa, ka. tapos arugang ka. Yan. Taasan mo ang t-shirt mo pa. Yan. Itaas mo ang t-shirt mo. Lawayan mo ako? Dak, babataon laway mo. Aday na lang. Siniko na sana. Oh. Ayan, sobra naman yan. Dahil man ka mga dirilaan. Dilaan ang puso sabi ni Nico. Ano Pero, here? imagine nun doon mga tugang ha. Oy, pero Dahil partner, alat mo na. Ako na mapresentar. Alat, Ako na mapresentar na driver pag nakapag-ibo ki mobile consultation, mga albularyo. May bugkos akong panyo dyan. Ayos baga. Alayos baga. Tapos, di ako ma-MC. Mga tugang! Yaw na po ang bitiranang manghihilot na si Rini Albugira Mindones. So mga mapailot dyan, magpila na. Mga Uli ba? tugang, yaw naman sumayalabaw na dila para dilaan ang puso din doon, Joshua Martinez. So mga nasibang dyan, iluwas na ang mga puso, yaw naman ang albularyong si Nico. Nakapirila partner. Tapos, duman kita partner magkakaigwa ng parapol. Sumabunot. Ano nun? Sumabunot. Oh. Iyan masunod na masisino. Di, kung ang title kang programa ni Senadora Risa Ontiveros, Healthy Pinas, ang sa tuyaman, Albularyo Pilipinas. Ayos pa gano. Ang mas antiguar, maswerte. Sibang, ora mismo. Tapos, nailimuto so... Sabutan mo ako, partner. Ay, may saro pang klase ng pansantiguar. Ngayon, babayi ka. Samgyupsyal na buyo. Nailing do, inialibawa si Remy, babae na nasibang. Ako, nagasantigwar ako kaan sa paaginin yelo. So, yelo baga? Lilang sa pitsil. Bibugtag ko sa pitsil. Piga pararo-karo ko, pakalipas kipirang mga 1 minute, 1.5 minute. Inihang Nakasi, no? nakasino sa imo. Nagluluwas baga ni Tsura. Tapos, sige na. partner, matao kita ning, unlimited. Ano nga po kayan? So, pakaon bagang... Lugaw. Tai, unlimited nga ni. Pero samgyupsyal na buyo. Napapanood kayo ng mga albularyo. Kaya nga Hello sa mga albularyo. Dahil ako saludo ako dyan. Kasi ako... Dahil man, hindi. Matagal akong naging kliyente ng mga albularyo. Bala ka kay... Ay, sus Mario Josep. Matagal akong naging kliyente ng mga albularyo. Sa totoo yan, ako yan yan. Ako partner ni Human. Alam mo nga ni partner, takang aki pa ako, ang pangaran ko dapat bakoy ni. Oo. Ikaw partner. Oo. Magayon sa pangaran ko. Dahil mo na pagbanggitan sa ngaran ko ngunya na. So pangaran ko, magayon. Pero ang ngaran mo talaga, Remedios. Mapapamuda ko rin. Kansaro, minor, di ba? Di ba? O, babal, ako man ako niya. The last person who called me that name partner, dahil pa nakabuhat sa ospital. Pero, aram mo, saludo ako sa imo. May sadiri ka ng produkto. So, tinggi inom bagang Ayan, kontralamig. Lola Remedios. Ay, isus, ala ka partner. Masisingil kita hindi. Pero partner, dapat mga na ako. Kanaki pa ako, ang pangaran ko, bako dapat ini. Ilangon ako. Kaya sa mga gugurang tabakang panahon, nagtutubod, na pag-arab da ka ng pangaran mo, ilangon ka, babalyuhan. Kaya binalyuhan sa pangaran ko. Ning Remedios. Yan. Kaya nagkaigwa ng remedy. Ilangon ako, partner. Pero Dahil daw nabilog ka, partner, dahil lang sa Remedyo. Dahil tagbo na sa nga ako, tabunso baga ako, partner. Kung baga, pero, yun na nga nito, ilangon. Kaya, Pig Santiguar. Ay, pero masuggest ako kay Congressman Saldico, siguro, one of these days, Miss Russell, Saro sa mga proyekto dahil magkaigwa kita digdiki exhibit sa Embarcadero dyan sa luwas. Invited taan mga Albularyo. So mga traditional healer ta. Albularyo, hilot. Para lang to promote kan sa tuyang kwan. Kultura, buda kan tradisyon kan mga Bicolano. Kasi dahil tayo pwedeng nigaran. Iyo may mga medical doctor kita ngunyan partner. Pero kadakol na mga lugar sa Bicol region, lalo na sa mga bundok. Sa mga parplang areas. Gusto mo sa mga parawala? Umaasa
sa albularyo lang. Gusto mo partner sa mga parawla? Dahil sa totoo lang, epektibo man ang mga albularyo. Oo. May mga bagay-bagay na napapagaling sila na hindi man napapagaling ng medical doctor. Oo. Pero ako Kasi partner, maski sa aki ko partner nangyari yan. Dinara ako na duman sa doktor. Ano daw nga, rinisitahan ako. Dami-daming gamot, binakal ko eh. Dinaray, darawang ko diyan kay Tia, Chabit, diyan sa may baybay. Ay, mara ko yan nga ya ininoy. Nasino nga ya ininoy. Oh, pakailot-ilot, aram mo na. Paghali sa albularyo, nagdadalaga na giraray so aki ko. Tumatakbo na uli. Kanina masama ang pakiramdam. Galing na sa doktor kahapon. Niresitahan na kung ano-anong anong. nangyari man yan sa kuya partner. albularyo. Grabing kulog ganito kaya, ako. Ay ne, bako sa pagkaraw. Pakaliwuyas sa Epektibo kuya. man ang mga kandidato. Nico, pakaliwuyas ako. Nagbuhat na ako. Oh, talagang epektibo yan. Kaya Nagutubod sa siguro kay- massuggest kita kay Kilala mo Kong si na Dr. Bare? Party kan action ko, magkaigwa kita diyan siguro ning kuan ano, Partner. convention ano. Kilala mo si Dr. Bare? De. Siniko, bistado yan. Sa Magaraw, Ligid. Si Ligid ang pinakasikat na parahilot sa Magaraw, Ligid. Paano Iyo ang naghihilot. Paano ka bubulungon? Iyo ang naghihilot kara jacket chan pag medyo Grabe nan Bare. ay ano kapig susundo ito pasiring sa Hong Kong para maghilot kay jacket chan. Ako partner. Mas Kan tinamaan nin tsako si Bruce Lee. Kang nasi ko si Jet Li. Oh. nga ni partner. Si Dr. Hali sa Pilipinas. Nagkuhan. Made in the Philippines. Dahil, ngunya mo lang yan nadangog. Iyo. Kaya, sabihin ko sa... Pero, Bisado mo sa artistang si Sharon Stone. iyo. Pigprakulugan tulak. Nasibang. Ang nagliwoy. Sisa ika. Bako. Taga-barangay Dinagaan. Tagawad ng ngunya. Grabe aram. Pinakasikat na albularyo. Si Dr. Bare partner, ipabisto ko man sa imo. Oo. Iyan, bista doon man, iyan dyan sa may partikan pulang kita, Niko. Ika, pag alimbawa, nabarian ka partner. Nabarian ka, naarga ka ni. Nabarian ka. Di ba, ang mga doktor, ano yan, simento. Anong siminto? Anong Pusulan o Portland? Maski ano, basta may simento. May kabilya. Di ba, Ginamit ang kabilya. Dahil man nararahay, parang dahil sa ida nararahay. Di dara kay Dr. Bare. Iali ni Dr. Bare, dagiton siya partner. Tapos yun, ni birik ni Dr. Bare. Taga-Pulangge. In straight yan partner, wala na. Parehasan sa bitis, bibuhian sa mga ayam. Pag napilay ka partner, bubuhian sa mga ayam, makadalagan ka. Sa mo. Sabi mo, lipot ang script. Basa na kita ng comments, Sige. partner. Sequences May, Bulilan, Budino, Marina pagkahapon. Good afternoon man. Si Alcantara L, nakatutok ko niya na pagkahapon. Marina pagkahapon, pakainin pa yung comment niya. Si Brian Diaz Magdaong, good afternoon. Ako po si Francia Lunador, na taga Bakakay Albay. Hello. Yan, salamat sa pagkantabay nindo, Pirme. And Luya ako, pagsubaybay. partner. Kan? Ang kangangarak na itong duwa. Ay, Si ano mo Miss na? Russell, wala kay ulok. Di tan magkaurulog sa tugawa. Hindi, kasi first time yan. Alam mo, sa Manila yan nagpakadalubhasa. Lumaki si Miss Russell. Pero kahit yan sa Maynila, nagtapos yan sa mga pamantasan sa Maynila. Pero first time niya ngayon marinig na ang naghihilot kay Jackie Chan, kay Jet Li, Kay kay Sharon Bruce Stone. Lee, taga Bicol. Bicol. Nailot ka na kayan? Kan? Niligid, iyo. Paano? Ha? Saan ka pinaligid? Iyo. Kabangga sumotor ko kay ito eh. Nagmotor ako, first time ko partner kay Ay! Si ako partner, ang pinakasikat na bistado kong parailot, si Cho Bitoy. Yan. Bitoy iyan, laalier. Diyan sa Baybay, si Sa Chabet. Bagong Bayan. Sikat yan si Chabet. Tapos diyan sa may Buragwi, si Guaman dyan. Sa may baba kayong bulod-bulod. Igwa niya. Si Cho Bitoy partner. Sa Puro naman si Cha Bading. Cha Si Cho Bading. Bitoy partner, alala ko. Si Cha Bading, more than 3,000 na daang ipinaaki niya. Kasi apiliban sa hilot siya, albularyo siya. Nagpapaki Papaanak pa. siya. More than 3,000 na daw ang pinaanak niya. Ako naalala ko partner, pag laog mo dumang karatso Bitoy, malag naman. Paisi sa gabus, ang kandila tabi, iba sa donasyon. Ang bayad tabi sa kandila, iba sa donasyon. Dahil kinag-announce na malibot tabi para sa panduang koleksyon. Sa simbahan, yan partner. Sige. O sa'yo na kita. Nagdi na kita partner sa tuyang pagwelta at saan. So pinagurulayan ta. So mobile clinic na ginibo sa Yan. duwa. Oo. Congratulations. Pero ito, mga doktor ang kay, kasabay doon na.
Kaya lang nakakuha kami, naglaog sa ideya mi na ano daw kung ima-imagine do na Oy, magiging may maugma mobile ka yan. kwan man. Magiging maugma ka and partner sa mga traditional na parahilot, para santiguar. Kasi partner, iyan na depende man yan sa pagtubod mo. Oo. Diba? At saka talagang kuya yan, totoo man yan, may mga nagagamot ang mga albularyo na hindi nagagamot ng doktor. Kaya ni Puerte ang darapugan. Yan. Diba? Bakit partner? Sige. Ngayon nabagat ka, na nag-aki ka. O di man Nabagat ako ka. nag-aki, si Mrs. Si Mrs. mo nabagat. Nagtutubod ka to itong ano nang. Tapos na siya nabagat, inasikaso ko kimaray. Ismo, hindi talagang pagpayaba ka sa kong siyempre. partner. Anyway mga ka-aksyon, nadalanta ka subago duman sa Goa itong ginibong ikatulong mobile health clinic ni Senator Risa Ontiveros katuwang dyan ang ako Bicol Party List. Kaya dagos-dagos po yan. Igwa pa ning ika-4, ika-5, ika-6, sagkod, ika-10 aldaw. Digdi sa Bicol Region katuwang si Senator Risa asin ang ako Bicol Party List sa nagpapadagos na mobile health clinic. And nagtauning asigurasyon si Congressman Saldico na basta pag-abot sa araw ka ng mga proyekto and programa, all out ang ako Bicol Party List. Correct! Kaya mga ka-aksyon, sa satuyang pagwelta, antabay ka mo! Mapauran kita ng tablet, mapauran kita ng cash. Antabay sa nakalag, babalik pa ang taban! Ora mismo! Wala ang si water system na wala pa man ining presenting tubig. Kami kato ang oras mi matanga kumisa nagkakaraturog diyan sa tinampo pag alat ki tubig. Kumisa nga ni kato may way pa kami nagbuburuta kami kung sisay ang mainot. Nung igawin ning tubig nang nag-ali man sa source kang pinaano kang barangay, may oras lang iyan. Ang primerong oras kaan alas 6 kang aga, sundong alas 10 kang udto. Mapundo siya, ta water pump po iyan. Pagkahapon, mapuon naman siyang alas 3, kung minsan 6:30 or 7, mapupundo naman siya, tamapkarga na naman sa tangke. Pero po, pag abot ka ng tubig po ali po sa ako Bicol, maski po pirang bulan pa sana, grabe na po ining benepisyo. Dakula ng sambuyan ko umakan na mahiling na kamo magma kamo salamat lagi kakulang benepisyo with this blessing, with this testimonial sa mga sa mga nailing mas lalo kami maigos pamatawan ko sa tubig na ma-realisar pamatawan itulan para po maikot we want to focus po and hindi po aluminang piga vision. Ang presenting sitwasyon mikmunyan, ang sagana na kami sa tubig. Dahil may naiisipon na madumang kami ang pinaka-source talagang dakol duman sa sagurong arayoon, siguro 1 kilometer ali digdi sa mo. Pero ngunyan, dahil may nakaipuhan ng magmatang atab para makasalod, para mainot sa pila. Dahil na kami maano na ang na-schedule ang ano mong alas 9, mabalad ka dyan para mag-ano na kumisan. Ang bulos kaan sa dayuto, naglalas nga ni ang sarong balding 30 minutes. Pero ining tubig ininindo, alawig na mapano ang sarong balding, 5 minutes. Arog po ka ng benepisyo digdi. Ang programa kang ako Bicol sa mga nasa dulod, mga nasa upland na day kayang agutom sa water district dito ang katawan ng serbisyong tubig na libre na malinis. Kaya ang Barangay Imalndod po, gusto ko pong magpasalamat kay Congressman Saldico sa tinaong tabang po inidigdi sa Imalndod. Ika po ang naging para matrangkiluhan, lalo na po digdi sa sentro. Kaya po, Congressman Saldico, salamat po sa tubig na itinao mo, naging project mo inisa mo. Tayo ang primero ming problema, digdi po sa sentro. Dakulaw ng pasalamat mi kay Congressman Saldico sa pagtaw sa mga proyektong patubig para sa mong barangay.
nadakulaon ang katabangan para sa muya. Lugod, padagos na manggiraray ini na magtaunin mga katabangan sa mga nangangaipo. Dakulaonan sa muyang pasasalamat kis Elizalde ko kan sa iyang tinaong proyekto digdi sa samuyang barangay. Dakulaon ining tabang para sa gabos na tao digdi. Sa giraray, dakulaon ang pasalamat mi. Salamat po. Salamat po. Nagbabalik ang tabang ora mismo. Partner, ano ang ibig sabihin ng panaginip? Ay, sa sunod naman, medyo, ma'am, sa sunod na anong aldaw naman kita. Pagaling po tang script. Kanina mga albularyo pinag-usapan. Sa sunod, ang topic naman natin, panaginip. Kasi interesado sila. Pero hanapan mo ng magandang words yon na yung term na Oh, yun, yun, kaya sa sunod, para ha? hindi masyadong mabaho ang pag-uusapan natin. Okay, ha? sige. Okay, at parang hindi Basta pag nakakasuka. sunod na halipot ang script, yun naman ang topic na. Okay, sige. Magayon Mga tugang, sa mga pinag-uulayan. nag-aantabay digdi sa programang Tabang Ora mismo, pasensya na kamo ha. Kasi kami nagtutubod ni partner na ining programang ini, maski si Congressman Saldico, bako man lang po ini puro pag-entertain kan may problema, pag-ayuda, kasabay digdi ang entertainment eh. May kasabay kitang mga istorya na may koneksyon sa kultura and tradisyon na pagbuhay-buhay ng mga Bicolano. Tapos itong mapaugma. Kasi ito yung mga kababayan, maparelax man lang. Kasi may mga kagabatan sa buhay. Oo. Kung magpaparaseryoso kita partner, baka magali putan sa tuyang buhay. Tama, oo. Kaya diit man na. Kaya sa sunod, pag-uusapan natin, mga kaibigan, ang panaginip. Kaya ano? ngayon pa lang, mag-comment na kayo, ano ba ang inyong mga napanaginipan? Ako partner, napanaginipan ko ang inodoro. Ha? Inodoro. Medyo, ay, hurarang na. Malapit-lapit na. Mga ka-action! Digdi kita sa magayon na barata. Uyan na sa tuyang maswerteng winner nin brand new tablet. Digdi kita kundi si Brian! Magdaong! Wala, sumimot mo partner. Magdaong eh. Magdaong! Brian. Yan, ang Congratulations. mensahe. Yan ang Ang message. naging mensahe ni Brian, maray na hapon po Action ko Center. Asin sa gabos po na taga-antabay kan programa nindo. Siring man po sa mga mabubuot na Congressman Saldico at Congressman Pido Garbin. Ako po si Brian Magdaong, taga Hubilyar Albay. Ako po nagkusugman po kibuot na mag-comment digdi sa programa nindo para po maghagad man po kitabang. Ako po nag-aaral sa Bicol University Pulangi Campus. Saro po akong second year college. Nagbabakasakali man po ako na saruungan sa matabangan kan sa indong programa. Sa ngunyan kaya online class po kami. Muya ko man po makatanggap ki tablet para po may magamit man ako sa online class ko. Pagtitinda po kung ano-ano ang mga hanap buhay ni Mama. Minsan po wara racket kaya kung ano po ang yaon, iyusa na po pigga kasyami. Si Papa po para man ang trabaho kaya pigkukulang po kami sa samuyang pangangaipo sa pinansyal po. Buda sa urual daw na konsumo, mas lalo pa po pinagabat ang sitwasyon mi kan nagka-pandemya. Nguya ko ngani po na magpundumo na sa pagklase. Nguya ko naman po magtrabaho para matabangan ko na po sina Mama sa paghahanap buhay. Makulog po sa buot na mahiling ang magurang ko na nadidipisilan sa pagbuhay mi. Pero po, tigkakaya po ninda para sa samuya. Sana po matabangan man po kami kan programang Tabang Ora mismo ni Congressman Saldico. Nagmamawat man po ako, nasaro man po ako sa mabiyayaan kay brand new tablet. Dakulaon pong tabang ini sa kuya pati po sa tugang ko. Nagsusublian lang po kami kay cellphone para po makapag-online or makapag-module. Kaya sana po mapili man po ako para po daina kami magsublian kang tugang ko kay cellphone. Salamat po. Ayun. Papado ini makuha ni Brian Magdaong na tablet. Ayan, Brian Magdaong, para maklaim mo ang sa imong brand new tablet, kinakaipuhan mo lang mag-like kan sa muyang official Facebook page, mag-comment, ay nata... Paano niya makuha sa ginanaan yung tablet? Kaya, partner. Brian, nanggana ka.
alaton mo lang apod kan sa muyang staff Yan. kung paano mo ma-claim ang sa imong brand new tablet. Okay, yan kay Brian. Duman naman sa iba pang mga estudyante na gusto man manggana. Paano man? Ayan. Sa mga estudyante dyan na nagmamawot man manggana nin brand new tablet, kinakaipuan lang nindong i-like ang samuyang official Facebook page, mag-comment kung nata kinakaipuan nindong manggana, ibugtak ang pangaran kan sa indong eskwelahan, ang grade level, asin ang telephone number, tapos magtag ning tulong of a classmate na may FB accounts man. Dahil paglingawan, na i-share ang samuyang live episode. Okay, arog man lang kang kasimple mga tugang kung paano manggana ng tablet ng mga estudyante. Tapos partner, ano ang kasunod? Naman? Yan. May makontak. Oo. O tapos, yun na, naipaliwanag mo na sa mechanic, say mo pa yan. Mapili na kita, partner! Kan sa tuyang maswerte pangunya na winner ng cash prize na 1,000 pesos. Ayun! O, may wagang garapon! Pasok! Pasok! Sa mga daipan ng gagana dyan, aday ka mo mawaranin pag-asa. Sabi nga ni mga partner, never. Basada partner. Aren? Never. Never, never. Never, never quit. Aday ka mo mawaranin pag-asa. Butugod man partner ang never, never mo ah. Ikaw baga partner, iyo man. Ikaw baga iyo man. Iba man ang butog. Okay. Sa baba. Ayan! Up! Ayun ni partner. O yun na. Nagbukso na. Yan, at gusto sabihin, gusto niyang lumuwas. Maray yan na naguluwas man minsan. Ah, Okay, opo. 0928 Ayat lang, tamay nag-message. Sige, 0928 571 3070. 3070. Ang pangaran niya, Rojani Sidik. Rojani Sidik. Rojani Sidik. Ayan. Naka-register. Si Rojani Sidik. Ibig sabihin, hello, maray na pagkahapon. Maray na hapon po. Opo, ano po ang tigigibong mo niya, nanay? Yan di po ako sa balay po, ma'am. Taga sain ka po? Taga Sorsogon po. Sain sa Sorsogon? Hindi po sa Bicol po, ma'am. Okay. Ay, kaso may Hindi po tindang sa DVD? Maynilano. Po? Ikaso may tindang DVD? Bako? Ay, opo, ano po, sa sidewalk po. Bakit po? Ikaw po sa Muslim. Kumusta, nanay? Na-claim mo na tabi sa ginanahan mo? Ha? Dili pa po. Dili pa. Kaya po kami nag-upload sa imo. Tig-check me lang. Tig-check me lang. Kaya po kami nag-upload sa imo, nanay. Magpasiring ka po. Kaya mo ba magpasiring digri sa mo yung studio? Yan po kay, harayo po kay. Ay, harayo. Di, paano na lang ipadala sa kanya? Ikaw po si Rojani Sidik. Opo. Okay. Ilang, di ba nanalo ka nung anong araw ko yun? Oo. Masa? Nanay! Oh. Okay. At syan tabi, May mapod sa may imo. maapod sa imo, tas sa aga, marireceive mo na ang ginanahan mong 1,000. 1,000 pesos. Okay? Okay. Okay, salamat. Sige po, nanay. Congratulations! Okay. Salamat Okay po, bye-bye. Yan. Okay. Sana Makakuha kita kay winner ko niyan. Sa aga, makiklaim niya na. So, sayang oo. 1,000 pesos. At least ni-remind ta siya. Inaputa siya. Dahil niya pa pala na-claim. Di ma-claim Okay, niya. okay. Next. Oo. Okay, next. Ang sa tuyang maswerteng winner, ngunya na pagkaldaw. Cheryl Bugnalos. Bungalos. Bugnalos. Numero 0948 633 0948 633 1460. 1460. Nag-upload si Joby at siyang ka na mag-upload, Ma'am Joby, nagpo-programa tabi kami. Ayo, Ma'am Joby. Sige. Si Ma'am Joby, duman yan partner, sumay gusta yan na finance officer. Ayan. Si sa ini? Si Cheryl Bungalos. Okay. Maray na pagkahapon. Maray na hapon po. Ayan. Ikatabi si Cheryl. Ako po si Cheryl Bungalo. Taga saan ka po? Taga Tabako po. Saan sa Tabako? Tabako. Sa Salvacion Tabako po. Salvacion Tabako. Tabako. Pirang taon ka na? 33 po. May agom, daraga? May agum po. Pira? Taro lang po. Anake.
Ano po, apat po. Apat. Apat. PWD. Ano? So, bunso ko po, PWD. May kaninan. Ano po ang sa may iyang kapansanan. kapansanan? Ano po siya may maple syrup urine disease po. So, nahiling po baga sa newborn screening na hilang. Okay. So ano po ang trabaho ni Mister? Ano po, nagpapadyak lang po. Nagpapadyak. Talagang mostly kan mga ano dyan. Nagpapadyak. Parapadyak sa Piraman ko tabako. ang pagkikita kan sarong parapadyak. Ngunyan po, kaya medyo maluya na kami sa nakakasanggatos lang. Kaya, Maghapon. pinakalang na, 150. Sanggatos maghapon, luwas na dyan sa boundary. Dahil pa po. Yaw pa. Rockman. Ano? Nanay Sharon Dahil man daw, Bolas! dahil man daw si Ago mo nagpaparapan libre kan mga nagsasakay saya, dahil pigapabayad. Dahil man po. Ika nga yata, medyo aliputan sa imong palda, libre ka na. Libre ka. Ika nga yata, medyo blondie ang sa imong buhok, libre ka na. So, maliban sa, di kumusta ang pagbuhay-buhay, ano nakakaya man sustinirang kan pagkikita sa pagpadyak? Maski pa paano man po, sir, nakakaraos man Nakakaraos man. Kinakaipuan lang, kumbaga, partner. Diskarte lang. Pag sa dayot da, ang kumot, matutong, mamaluktot. Diskarte lang, partner. Nanay Cheryl Tabi, bistado mo tabi ang sa imong kaulay. Iyo po, sa Action Call Center po. Ayan, very good tabi, Nanay Cheryl. Si Isay po ang kapandok na artista kan babaying nagpo-programa sa Action Call Center. Maka Salvador. Ayun! Si Sir man ang kapandok tabi kan partner kong ini. Si Mr. Siram. Si Sir nga ang kapandok niya. Kapandok ko si Mr. Siram! Si Sir ang kapandok ni Mr. Siram. Ano po, si Sir Joshua. Uy! Tama manay! Dahil nanggan, pirmi nanggan magkapandok Ika yan. Nanay Cheryl, garipig paikot mo naman sa nako, Magkapandok yan si Mr. Siram, saka si Joshua, magkapandok ko Kapandok yan. Pero ang totoo talagang kapandok kaya ni Mr. Siram Buda ni Joshua, si Kuhol. Si Kuhol na may tabagwang. Pasikatan ko na yun si partner ko dyan. Ang importante, dati ka ng sikat partner, mas masikat ka pa. Okay lang ito sa imong Okay partner? lang. Pero, Sa ibang larangan, gusto ko nga ni magsikat bilang albularyo. ano gusto mo? Ano ang inot mong bubulungon bilang albularyo? Yan, so mga nagpapaliwoy. Nanay Cheryl, congratulations, tabi! Nanggana kanin! 1,000 pesos! Saan mo gagamiton yan? Saan mo gagamiton ng 1,000? Pandagdag ko po, pambakal sa bulong ni bibi ko. Ayun. Very good. Opo, May Nanay. purpose, may purpose. Nanay Cheryl, may maapod tabi sa imong staff kan Action Ko Center kung paano mo maklaim ang ginanahan mong 1,000 pesos. Opo? Apa, salamat Okay. po. Ano ang masasabi mo sa Ako Bicol Party List at saka kay Congressman Saldico? Salamat po kay Congressman Saldico at saka sa Action Call Center po. Dako lang salamat po sa Indoman po. Ayun! Alright! Thank you so much! Congratulations! Thank you! Cheryl Bungalos dyan sa Tabako, Salvacion. Salvacion, Tabaco City. Bye-bye! Paano partner manggana sa iba? Sa Anong mga ibang man mechanics? dyan na nagmamawot, di ka mo mawaranin pag-asa, kinakaipuan lang nindong i-like ang Samuyang official Facebook page. Mag-comment kung nata kinakaipuan nindong manggana. Ibugtakan sa indong contact information, tapos mag-tag nin kapwa FB friends. Ayun. Ano yan na naiiling ko? Ika talaga, Lear. Uni, mapaliw. Ano yan? Okay. Di ba ano yan, partner? Baluko, Baloko. talaba. Di ko nagkakaong kan, partner. Talaba. Di ba ang talaba? Oyster. Ano ang baluko? Oyster. Iba man ang baluko, bako man oyster. Seashells. Iba, may apudkaan. May Pearly iba, shells. Iba man. Sa pagpabalik na yung pag-urulayan na Sa baloko, sinusaga na. assignment yan, partner, sa imong ano, ang English kan? Baluko. Baloko. Alright. Tapos, pag-urulayan taman sa aga, partner, kung ano ang mga magayon na pangaturugan. Yan. Aya? Sige. Magayon man talaga magulay minsan araw kayo ng mga istorya. Alright, mga ka-aksyon, nakapagpaugma na kami tabi inin mga kababayan niya to na nangangaipo, may nanggana nin tablet, may nanggana nin cash, na nabalansitaan mga impormasyon. Siring man tabi mga ka-aksyon, nakapagpaabot kita
nin mga maray na impormasyon sa tuyang mga kababayan asin sa aga. Aldaw kita nin. Biyernes! 5,000 pesos ang manggagana. Kaya tuto ka mo, antabay ka mo, mag-comment ka mo, mag-tag ka mo, mag-share ka mo. Dako na naman ang matatabangan kay ang partner sa mga kababayan niya to na talagang kapos sa buhay. Alright? Asin dyan ang mga kaaksyon, nagtatapusan sa tuyang programa ngunya na pagkaldaw. Sa agaliwat magiribaan kita, aldaw nin Biyernes, parehas na oras, asin parehas na programa. Kami ang sa indong nakairiba, daing iba, Remy Araneta Mindones, ang mga Salvador, kan Bicolanja. Ako man tabi, si Joshua Martinez, ang sa indong Mr. Siram. God bless Bicolandia and mabuhay! Maray na pagkahapon, asin salamat.